sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng afritada, chicken afritada ala Glen. Tara po, samahan niyo po ako. Hello guys, ito po ang ating mga sangkap. Dito po, meron po tayong 3 kilong manok. Minarinate ko na po yan ng 3 oras. So nilagyan ko po siya ng patis at paminta. So minarinate ko na po siya ng 3 oras. Meron po tayong 2 buong onion, 6 cloves of garlic, 6 tomatoes, 1 whole bell pepper, 3 pieces of carrots, 2 pieces of big potatoes, at syempre po para lalong sumarap, magic sarap, gagamit din po tayo ng tomato paste. Kahit ano pong brand ng tomato paste ang gamitin nyo. Ayan po ang ating mga sangkap sa aking lulutuin na chicken afritada Glen's version. Ayan po, nagpainit na po tayo ng mantika. Mainit na po ang ating mantika. Unahin po natin ang ating sibuyas. Siyempre po, lutuin muna natin ang ating sibuyas bago ilagay ang bawang. Ayan po, luto na. So, ilalagay na po ang ating bawang. Lutuin muna natin ang bawang. After po ng bawang, so ang ating fresh tomatoes. Ayan po, so iluto muna natin ang ating kamatis. Siyempre po, tatakpan po natin siya. Check po natin ang kamatis. Ang ating kamatis. Ayan. Ayan po. Pagluto na po ang ating kamatis, so pwede na natin ilagay ang ating chicken. Siyempre po, halu-haluin natin para ma-absorb nung chicken ang ating kamatis. Tapos po, takpan natin. Hayaan lang nating maluto ng 10 minutes. After 10 minutes po, i-check po natin. Bango. Bango. Maglalagay na po ako ng tomato paste. So gagamit po ako ng 300 grams ng tomato paste.
Depende din po yan sa dami ng lulutuin nyo. Ako po kasi 3 kilong manok. Yan. At nagpakulo din po ako ng 3 cups of water. Lalagay din po natin para lumambot ang ating chicken. Yan. After po, halu-haluin natin. Takpan po uli natin ng 10 minutes para ma-absorb ng chicken ang ating tomato paste. After 10 minutes po, ayan, bango. Lalagay na po natin ang ating patatas. Saka carrots. Lagay na po natin ang ating carrots saka patatas. Takpan po uli natin at lutuin natin ng 20 minutes. Ayan po, after 20 minutes, bango. Lalagay na po ang ating magic sarap para lalong lumasa. Siyempre po ang ating bell pepper. Takpan po uli natin ng 3 minutes. Ayan po. After 3 minutes, wow, sarap, bango. Luto na po ang ating Chicken Afritada ala Glen. Ready to serve na po siya. Ito na po ang aking Chicken Afritada ala Glen. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.